Tipid dati may titipid si Lolo. Ay, mabaga si Lolo kwartang pag-uli. Ate Icol. Hello guys! Welcome to my vlog. Ay, mabaga si Lolo. Kwarta kang pag-uli. Ha? Ano? Maputasan mo ba yan? Dito tayo ngayon sa Bicol. Sa bahay ni Ricky Oragon Vlog. Yan po siya. Si Kuya Itan. Napakagwapong vlogger. May eskwela pa man si Kuya Itan. Saan yun pa inibaga ang graduation awang closing ni Kuya Moita? Ganda yung lugar nila dito. Napakalamig pag gabi. At meron silang hanging bridge. Sarap magala doon. Mayo, mauli ako. Mayo ako sa imo naman malamang. May tatapon yan.